Hello, good evening guys. Today, taping. Okay, so yung Coco Crunch. Before that, syempre, may mga natuod. Fruits and vegetables. Magkaiba sila ng Excuse me. Top. Sila magano. Alternate. Prevents sore throat. Anong di mo gusto. Okay, lasa na ito. So, naubos ko na rin yung lemon. Pero syempre, bago matulog. 7:28 hours ago. Like or follow. Upload ko neto. Ay, na-upload ko na. Hello, good evening guys. Today is July 15, 2019. It's almost 12 midnight. So, it's exactly 11:42 p.m. So, malapit na mag-July 16, which is a Tuesday. So, kakain pa lang ako ngayon. Kakatapos ko lang magpa-derma. That's why medyo red and shiny ang face ko. Pero at least medyo kita na yung panga ko. Mas kuminis yung face. At mawawala yung maga probably a few hours from now kasi 5 a.m. ang call time ko. May isa pa akong TV show na may role ako as an announcer. I'm not sure kung anong show. Basta sa ABS-CBN. So, ito yung food ko. Kakainin ko ngayon bago mag-prepare ng gamit and matulog kahit a few hours lang bago bumiyahe papunta sa taping. Okay? So, one is, the first one is salad. So, by the way, mahilig kasi ako kumain ng mga tira sa ref. Yung mga hindi kinain nila Mavi and Marge. Ayan. So, ito, lettuce, grapes, and feta cheese na merong balsamic vinegar and olive oil. Tapos, after niyan, or sasabay ko, kimchi para gulay sa gulay. May maanghang, may hindi. Tapos after that, dessert naman, gummy worms. Tapos ito parang, di ko alam kung ano, pero chocolate sticks. Ayan. Basta masarap yan, I think. Tapos hindi naubos ni Mavi yung Coco Crunch na may milk. So ako ubos niyan. Then, Philippine mango chocolate. Ito, hindi ko alam kung saan galing pero kakain din ako ng iba niyan. Tapos ito, green tea, onting green tea. Lagyan natin ng lemon para mas healthy ng onte kasi nag-gym ako kanina. Medyo inubo-ubo ako kasi naligo kagad ako sa cold shower, which is mali pala yun. Dapat pala warm shower. Ayan. So, ito na lang yung huli. Then, water. Pero before that, syempre, may mga natirang soft drinks from a fast food restaurant na hindi pa nauubos. Half ng baso Sprite. Ito. Half ng baso Sprite. Tapos, punong baso ng Coke. Yan. So, lahat yan, ubusin ko ngayon para busog and satisfied. Ayan. So, mamaya ko na inumin yan green tea with lemon. Hindi natin napiga lahat. So, binalik ko sa ref. Okay, let's begin. Kain muna tayo ng healthy food. Fruits and vegetables, pero walang fruits. Actually, grapes. Fruits pala to. So, let's begin. Okay, pray. Okay.
Time to eat. Kimchi. Magkaiba sila ng lasa, pero parehas gulay. Sarap. Laging unahin ang nutritious food first. Fruits and vegetables. Ayan. Tapos as much as possible yung mga liquid sa dulo na. Pampabusog. Sprite. Konti na lang pala yun, half or less.
So, ubos na yung kimchi. Feta cheese. Last piece ng grapes. Ayan. So, tabi ko na muna to. Pwede itong sabaw sa kanin. Kasi gusto ko malasa yung kanin. Hindi ko alam kung kailan ako next magkakanin, pero pasok ko na lang sa ref. Okay. So, dessert na tayo. Coco Crunch. Sarap. So next ay finger foods. Ayan. So gummy worms. Pangontra ng anghang ng kimchi. Excuse me. Sarap. Lasang fruit, sarap. Okay yung yellow, ah. Pink and green. Masarap din yung pink and green. Ito, green apple. Tsaka naman tong orange and yellow. Sarap. Alam ko na. Inumin na natin yung green tea na may lemon. Since wala naman siyang sugar, edi parang ito na lang. Asim. Tamis, sarap. Parang pag kumakain ka ng cake, tapos inom ka ng coffee,
Kasi matamis yung cake, yung coffee bitter. Yun yata yung term nung ng lasa niya. So masarap sila alternate. Ito, since matamis yung gummy worms, tapos medyo maasim yung green tea with lemon, parang masaya magsalitan. Pero I think kumain ako kagabi ng cake with green tea. Pero yung green tea halos walang lasa kasi na-cold, na-cold fusion siya. Don't forget, after kumain, lahat ng kinain mo, whether it's salty or sweet or sour or whatever, ang last na kailangan mong i-intake ay water. Okay? To prevent sore throat, phlegma, cravings. Basta kailangan mawala lahat ng lasa na masarap. O anything na may lasa sa bibig mo para hindi ka na maghanap ng food. And habang kumakain ka naman, lahat na kainin mo para hindi ka mag-crave. Feeling mo walang kulang. Para di ka kain ng kain. Kahit hindi na eating time. Sarap. Masarap yung natatakpan yung lasa ng di mo gusto ng gusto mo. Last na. Siyempre di mo kakainin yung seeds. Okay? So satisfied na ako ng gummy worms. Try naman natin tong Philippine mango chocolate. Dulce. Ano yata yung brand? Okay, lasa na ito. Ito lang siya. Siguro try ako one more lang. Okay. Medyo malapit na ako magsawa sa chocolates. So, last. Siguro ito magsawa na ako. Yan, dahil matatamis sila, hindi ko na malasahan yung Coke masyado. So, water na lang.
So, try na natin to. Hindi siya sobrang malasa, pero dahil hindi siya sobrang malasa, para kang nabibitin. Kasi parang gusto mo ng more. Hindi siya masyado powerful na lasa. Pero hindi rin siya ganun kasarap enough na parang nagka-crave ako ng more. Siguro last na to. Last na. Okay. So, naubos ko na rin yung lemon and green tea, Cocoa Crunch, 2 mango chocolates. Paubos na rin tong Coke. Tapos ko na yung kimchi tsaka yung lettuce salad with some grapes and feta cheese in balsamic vinegar and olive oil. So last ko na i-consume ay water. Then pwede na ako ayos ng gamit. Then probably sleep mga 1, 2, or 3 hours. Ayun. Pero kailangan muna mag-toothbrush syempre bago matulog. Around 15 to 30 minutes after eating. Huwag agad-agad kasi baka may chemical reaction yung toothpaste sa lemon. Or anything, I don't know. Basta safest is drink water. Brush your teeth around 30 minutes after eating. Ganun. Okay, so finish na lahat na dapat kong kainin at inumin. Water na lang. So you can have as much water as you want after eating. Hanggang mabusog ka. Yun ang suggestion ko. Not before. Kasi pag before, mabubusog ka agad. Pag nabusog ka agad, hindi ka kakain ng madami. Pag di ka kumain ng madami, alam ng utak mo yan. Di mo yan mauuto. So mangyayari, you're gonna be hungry after a few hours. Okay? So in midnight snack ngayon, almost midnight snack, ang last meal ko was yesterday dinner. So that's more than 24 hours ago. Okay? Probably 28 hours ago. Parang ganun siya. Okay? O nga pala, para sa mga di nakakaalam, dati po ako mataba at maitim. May pimples and mas mukha akong matanda 5 years ago. So kung meron sa inyo mga interested to know about the products I recommend and use para sa skin whitening, anti-aging, disease prevention, and slimming, okay, yung appetite suppressant and fat burner, ganyan, just PM me, message me sa Facebook page ko, Visam Arenas. And just in case di nyo pa nalalike or follow, please like and follow my Instagram, Visam Arenas, and Facebook page. And yung active na Facebook account ko ay Visam Calimlim Arenas. And
Meron akong YouTube channel na ngayon, ina-uploadan ko ng latest videos. Visam Arenas din yun. So, yung dati kong account, di ko na maalala yung password or username. So, di ko na mapasukan. So, paki-subscribe na lang po. Okay? Yung latest. Yung nag-upload ako ng ganito, lumalamon ako. Okay? So, most probably, pagka-upload ko nito, ay na-upload ko na rin yung video na nagpa-derma ako sandali. 40 seconds lang yung ginawa kong video na highlight. Ayan, so thank you very much for watching. Kung gusto niyo ako makausap, abangan nyo mag-live video ako. Tapos, most probably kung mag-live video ako sa YouTube YouTube live kasi malabo sa Facebook live. Tapos, ang requirement para makapag-YouTube live ay at least 1,000 subscribers. So, since hindi pa ako 1,000 subscribers, please help and support by subscribing to my YouTube channel and sharing my YouTube channel, Visam Arenas. Okay guys, see you soon. Bye.